Hello, good morning mga lads. Yan. Good morning. Tapos na yung bagyo. Ngayon, mag-aayos naman tayo ng mga nasira. Ito. Yan. Oh. Nalagyan ng putik. Try natin paganahin kung gagana pa. Binubuksan dito banda. Pakita. Ito. Binubuksan to para matanggal yung tubig sa loob. Kasi may putik oh. Lagyan ng putik at sa kabila. Oh. Yan. Dapat mabuksan.
Yan o. Daming putik. Daming putik. Dami. Oh. Nah. Yan. Okay na. Tanggal na yung putik. Kabilaan. Pilit na lang sa araw para wala yung tubig. May ganito. Nakubuta. Pampatubig. Kung mag-alala. Okay lang yan. Kaysa yung hindi karburador.